Ito po ang mga ingredients para sa recipe natin. Talong, breadcrumbs, beaten egg with pepper, 1 cup of flour and 1 cup of cornstarch na may pepper at saka lalagyan. So, bago po simulan, kailangan po maghugas ng kamay. I-dip lamang sa itlog, pagkatapos sa flour mixture, tapos ibalik ulit sa egg na mixture, tsaka lagyan ng breadcrumbs. Tapos, ulitin nyo lang ito hanggang lahat ng eggplant ay makoat nyo na. We were riding down the hill. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances, colored pills. Morning sex under the tree. All in all, it was my fault. Don't you see I'm feeling blue? Bonus tip, pagkatapos niyong makoat lahat ng eggplant, huwag itapon ang natitirang egg mixture at saka yung breadcrumbs. I-mix mo lang yung dalawa, tapos lulutuin mo yan mamaya. So, ito na po lahat ng na-coat na eggplant and it is ready for frying. Magpainit lang ng mantika sa kalan. Tapos, pag mainit na yung mantika, pwede mo nang i-fry isa-isa yung mga eggplant. Naluto na po yung talong, pwede mo nang hanguin at ilagay sa paper towel para hindi masyadong mamantikain yung talong. At ito na nga po ang ating finished product. Crispy Finger Eggplant. Tapos yung bonus, yung kaninang tira-tirang itlog at saka breadcrumbs, huwag kalimutang lutuin para may additional ulam ka na din. At ito na nga po ang ating egg at breadcrumbs mixture na very fluffy. So ito na po ang ulam for tonight. Thank you for watching.